Tay, inumin niyo na ho itong gamot niyo para makapagpahinga na po kayo. Mapagpasensyang tura ni Alora sa kanyang ama. San ka kumuha ng perang pinambili ng gamot, anak? Tanong ng ama ni Alora na nahihirapan na itong magsalita, bunga ng katandaan, at dahil sa dinaramdam nitong sakit. Sumahod na ho ako sa trabaho, tay. Kaya naibili na kita ng gamot. Tugon ni Alora. 22 taong gulang na si Alora. Kung ano-anong trabaho na ang pinasok niya para lang kumita ng pera dahil sa murang edad niya, ay namulat na siya sa realidad ng buhay kung gaano sila kahirap. Dahil doon, ay nagdesisyon muna si Alora na huminto sa pag-aaral para makatulong sa gastusin dito sa bahay at sa gamutan ng kanilang ama. Ang kanyang nanay naman ay namamasukang kasambahay at hindi sapat ang kinikita nito para sa kanila. Bakit mo naman ginastos ang pera mo, anak? Para ipambili ng gamot ko. Hindi ba sabi ko naman sa'yo ay ipunin mo yan para makabalik ka sa pag-aaral mo sa susunod na pasukan? Kontra ng ama ni Alora na pahinto-hinto pa ito sa pagsasalita dahil panay ito sa pag-ubo. Tay naman, mas uunahin ko pa ba yon kaysa sa inyo? Kaya nga po ako nagtatrabaho para makatulong sa inyo ni nanay. Tsaka marami pa naman pong taon. Promise po, babalik ako sa pag-aaral. Hindi lang po sa ngayon. Katwira ni Alora na nasunda ng pangako niya. Sabi ko naman kasi sa'yo na huwag niyo na ako intindihin. Parte na talaga ito ng tumatanda na. Tatanggapin na lang natin na malapit na akong kunin ng Panginoon. Punto pa ng ama ni Alora. Pwede ba yun, tay? Siyempre, hindi ka bipapayag ng inay. Kahit gaano kahirap ang buhay, kailangan mong magpagaling kasi gusto ka pa namin makasama ng matagal. Kontra ni Alora. Sige na, tay. Pahinga ka muna dyan. Puntahan ko lang si inay sa bahay ng amo niya para matulungan ko na siya sa mga gawain niya para makauwi na kaagad siya. Paalam ni Alora sa kanyang ama pagkatapos ay nagmadali na siyang pumunta sa bahay ng pinagtatrabuhuan ng kanyang nanay bilang kasambahay. Kapag kasi hindi ganon kapagod si Alora, pagkagaling sa trabaho ay tinutulungan niya ang nanay niya para matapos kaagad ito sa mga gawain para makauwi na. Ganon ang gawain ni Alora sa loob ng ilang mga araw. Kumusta ang check-up ni itay-nay? Pagkauwi ni Alora galing sa trabaho, ay iyon kaagad ang binungad niya sa kanyang nanay kasabay ang pagmano niya rito. At ganon din ang ginawa niya sa kanyang ama. Ayun na nga ang problema, anak. Mas lalong lumulubha ang lagay ng papa mo. Kaya dinagdagan na naman ang gamot na iinumin niya. Malungkot na tugon ng nanay ni Alora. Baka sa mukha nito kung gaano ito namong problema. Tumango naman si Alora kasabay ang peke niyang pagngiti. Okay lang po, nay. Gagaling din ang itay. Pagpapalakas ni Alora ng loob sa kanyang ina. Kahit pinanghihinaan ng loob ay hindi nawawala ng pag-asa si Alora na isang araw ay gagaling din ang ama niya. Ano pa nga ba? Hindi naman natin pwedeng pabayaan ang tatay mo. Hanggat nabubuhay ako, magtsatsaga akong alagaan ang tatay mo para lang gumaling siya. Kahit gaano pa man yan kahirap. Tugon ang nanay ni Alora at bumalik na ito sa kanyang pagluluto. Samantalang si Alora naman ay pumasok na sa banyo para magbihis. Wala kasi silang kwarto dahil maliit lang ang bahay nila. At ang kanilang sala ang nagsisilbi na nilang tulugan. Habang nagbibihis ay napahinto si Alora sa pagkilos matapos niyang marinig na may kausap ang kanyang nanay. Ipapaalam ko lang sa inyo, Aling Marta, na 3 buwan na ho kayong hindi nakakabayad sa kuryente. Baka po maputulan na kayo. Rinig ni Alora na nakikipag-usap sa may-ari nitong bahay na inuupahan nila sa kanyang nanay. Pasensya na ho kayo, sadyang nagipit lang talaga kami. Hayaan niyo po sa sahod ko uunti-untiin ko pong bayaran. Pakiusap ng nanay ni Alora. Dahil sa mga narinig, ay natulala na lang si Alora. Awang-awa na siya sa kanilang sitwasyon, kaya naman, dahil doon ay umisip siya kung ano pa nga ba ang pwede niyang gawin para kumita pa ng pera. Alam niya kasing kulang na kulang ang kinikita niya para makatulong sa lahat ng gastusin. Pagkalabas ni Alora sa banyo, lumapit siya sa kanyang bag at pasimple niyang binuksan ang wallet niya. Tumambad sa kanya ang isang 500, 250 at mangilan-gilan na mga barya. Napapikit na lamang si Alora dahil iyon na lamang ang natitira sa sinahod niya
noong isang araw. At mahigit isang linggo pa bago siya ulit sa sahod. Okay lang yan, Alora. Pagkasyahin mo na lang. Bulong na pagkausap ni Alora sa kanyang sarili. Napabuntong hininga na lamang siya. Pagkatapos ay kinuha na niya ang 500 sa wallet at pasimple niya itong inabot sa kanyang ina. Para saan to, anak? Tanong ng nanay ni Alora dahil sa pagtataka. Pambayad ho sa kuryente, nay. Tugon ni Alora. Kasya na po ba yan? Dagdag na tanong ni Alora. Dahil sa sinabi ni Alora ay kagad na kinuha ng kanyang nanay ang isang palad ni Alora para ibalik dito ang pera. Hindi na, anak. Ano ka ba naman? Itago mo na yan. Hintayin ko na lang ang sahod ko. Makakapaghintay naman yung kuryente na yun eh. Katwira ng nanay ni Alora. Kinuha rin ni Alora ang kamay ng kanyang nanay para ilagay din ulit sa palad nito ang pera. Nay naman eh, matagal pa po yung sahod nyo. Baka maputulan na tayo. Mahirap kayong mga pa sa dilim. Sige na, nay, kunin mo na yan. Paliwanag ni Alora at pumimilit dito. Paano ka, anak? Nag-aalalang tanong ng nanay ni Alora. Huwag niyo na po akong isipin, nay. May natitira pa akong 500 sa wallet ko. Kaya, kaya ko na pong pagkasyahin yon. Pagsisinungaling ni Alora para lang hindi mag-alala sa kanya ang kanyang nanay. Kahit ang totoo ay 100 na lamang ang natitirang pera sa kanyang wallet. Tsaka nababao naman ho ako ng niluluto nyo. Eh ang sarap-sarap kaya ng mga niluto mo, nay. Kaya huwag ka pong mag-alala sa akin. Dagdag pa ni Alora nang bahagya pa siyang umiti para hindi siya pagdudahan ng kanyang nanay. Kinuyom na ng nanay ni Alora ang palad nito kung saan inilagay ni Alora ang pera. Pagkatapos ay nahihiya pa siyang tumitig sa anak. Pasensya ka na, anak ka. Pati tuloy ikaw na may problema sa gastusin. Wika pa ng nanay ni Alora. Wala yun, nay. Para sa atin naman ho yun. Paniniguradong sagot ni Alora. Sige na, nay. Tignan niyo na ho yung piniprito niyo, baka masunog na po yun. Pagtukoy pa ni Alora, kaya naman bumalik na rin sa pagluluto ang nanay niya. Pinagmasdan na lamang ni Alora ang kanyang nanay habang nakatalikod ito. Hanggang sa tumulo na lamang ang kanyang mga luha dahil sa awang nararamdaman niya para sa kanyang mga magulang at sa kanilang mahirap na sitwasyon sa buhay. Kaya naman, kaagad na tumalikod si Alora para punasan ang mga luhang nagkalat sa mukha niya bago pa ito mapansin ng kanyang nanay. Sa loob ng ilang araw ay hindi natutulungan ni Alora ang kanyang nanay sa mga gawain nito bilang kasambahay. Dahil bago siya pumasok sa trabaho ay rumarakit muna siya ng kung ano-ano at pagkatapos naman ng trabaho ay ganun din ang ginagawa niya kaya umuwi lang siya sa bahay nila para kumain at magpahinga. Ganon ang cycle ng buhay ni Alora. Ngunit wala naman siyang karapatang magreklamo at tumigil sa pagkayod dahil iyon ang kailangan niyang gawin para sa kanyang pamilya. Valerie, may extra ka bang pera? Kulang kasing pera ko pambili ng gamot ni itay. Eh, hindi naman pwedeng di ako makabili ng gamot. Promise, babayaran kita kaagad sa sahod. Pagbabakasakali ni Alora sa kanyang katrabaho. Kahit nahihiya siyang mangutang, ay kinapalanan niya ang mukha niya para lang ipambili siya ng gamot para sa tatay niya. Eto, Alora. Mayroon pa akong extrang 500 dito. Ipon ko sana yung pang-load pero sige, ipahiram ko muna sa'yo. Sagot ni Valerie pagkakuha niya ng pera sa bulsa ng suot niyang uniforme. Nako, salamat talaga, Valerie, ah. Malaking tulong to. Tugon ni Alora na labis-labis ang pasasalamat niya. Sus, okay lang yan. Kaibigan naman kita, kaya sino pa bang magtutulungan? Belta ng katrabaho ni Alora. Pagkatapos ay bumalik na sila sa kanya-kanya nilang gawain. Nung tumalikod na si Alora, ay bahagya niyang napansin ang isang customer na biglang tinakpan nito ang sariling mukha gamit ang hawak-hawak nitong brochure ng mga menu. Hindi na lang iyon pinansin ni Alora dahil baka nagkataon lang kaya naman bumalik na siya sa cashier dahil dito siya nakatoka ng buong linggo. Samantalang ang lalaking nagtakip ng menu sa kanyang mukha ay bahagya itong umiti habang tumatango-tango. Pagkatapos ay humigop na ito sa order niyang kape ng 2 beses lang. At kaagad din umalis sa cafe na pinagtatrabahuan ni Alora. Kahit halos puno pa ang laman ng baso ng kape nito at hindi pa nito nagagalaw ang isang slice ng cake. Kinabukasan nung pasara na ang cafe na pinapasukan ni Alora, ay nagsimula na si Alora na mag-compute ng kinita nila para sa buong araw na ito.
Shucks! Kulang ng 143 pesos! Problemadong saad ni Alora sa kawalan dahil kulang ang pera pagkatapos niya itong i-compute at bilangin. Hindi pwede to. Sayang ang 143 pesos. Reklamo pa ni Alora. Kaya nagdesisyon siyang ulitin ang pag-compute at pagbilang niya sa pera para makasigurado at magbabaka sakaling nagkamali lang siya. Ganun pa rin. Ano pang buhay to? Malas talaga! Halos mangiyak-ngiyak na si Alora dahil laking panghihinayang niya para sa kulang na iyon dahil alam niyang sahod niya iyong ibabawas. Buhat na rin sa daming iniisip ni Alora kaya hindi siya gaanong makapag-focus sa trabaho. Dahilan para mangyari talaga ang mga ganitong bagay. Wala naman siyang magagawa dahil iyon talaga ang kalakaran dito. Alam niya iyon simula noong una pa lamang na nag-apply siya. Habang tulala si Alora na iniisip kung mayroon ba siyang nakalimutan gaya ng mga expenses ngayong araw, biglang may naglagay na isang itim na envelope sa counter kaya naman napatingin si Alora sa itim na envelope na iyon at unti-unting umangat ang tingin niya sa pinanggagalingan nito. Tumambad kay Alora ang isang lalaki na hindi niya kilala at sa tingin niya ay ngayon niya lang ito nakita. Pinagmasdan ni Alora ang lalaking ito. Nakasuot ito ng puting long sleeves na napapatungan ng isang kulay itim na suit. Napansin din ni Alora ang kwentas ng lalaki na kumikinang-kinang pa, kaya nakakasigurado si Alora na mamahalin iyon. Maamo rin ang mukha ng lalaki, maayos ang itsura at mahahalatang mayaman ito. Akin to? Nauutal na tanong ni Alora sa lalaki habang tinuturo niya ang kulay itim na envelope. Hindi naman nagsalita ang lalaki pero kinindatan naman si Alora nito ng dalawang beses kaya naman kahit nagtataka ay kinuha na lamang ni Alora ang itim na envelope. Nanginginig pa ang kamay niyang binuksan nito. Pagkabukas ni Alora sa itim na envelope, tumambad sa kanya ang isang kulay itim din na card. Mukha itong mamahalin dahil kulay gold iyon at naka-engrave pa ang mga salitang "You are invited." Sa baba nun ay nakasulat din ang apat na numero na pinagtataka naman ni Alora kung para saan. Tinignan ulit ni Alora ang envelope ngunit wala nang ibang nakalagay doon at nung italikod niya ang card, doon niya nabasa ang mga instructions kung saan nakalagay na si Alora pala ay invited para sa isang secret auction kung saan magiging item siya para sa auction na yon. May mga sobrang mayayaman silang member ng bidders na kung sino ang may pinakamalaking halaga na ibid, sila ang makakasama ng item na napili nila para sa isang gabing experience. Ang pera naman ay 50% ang mapupunta sa owner ng auction at ang 50% naman ay para sa napiling babae na naging item sa auction. Yung apat na number na nasa card ay digital key pala iyon para makapasok sa online website ng auction kung saan doon siya magre-register para maging ganap na participant. Hindi makapaniwala si Alora sa mga nabasa niyang iyon. Dahil sa kuryosidad, ay tatanungin pa niya sana ang lalaki kaya hinarap niya ito ngunit nung tignan niya ito ay wala na ang lalaki. Tumayo pa si Alora sa kinauupuan niya at lumabas pa siya ng counter para hanapin ang lalaki. Pero hindi niya iyon nakita. At nung lumabas si Alora sa entrance ng cafe para magbaka sakaling nasa labas lang ito, nakita niya ang isang mamahaling kotse na nagpaharurot paalis mula sa parking lot ng cafe. At sa tingin ni Alora ay pagmamay-ari iyon ng lalaki. Pagkabalik ni Alora sa counter, nakita niya ang 143 pesos na nakalapag sa counter. Wala ito doon kanina, kaya nagtaka si Alora kung saan iyon nanggaling. At kung hindi siya nagkakamali, ay galing din iyon doon sa lalaki. Dahil silang dalawa na lang naman ang nandito mula kanina. Dahil kanina pa umalis ang isang katrabaho ni Alora, samantalang ang isa naman niyang katrabaho ay naririnig niyang abala pa sa kitchen. Ang isang daan kasi doon sa 143 pesos ay mainit-init pa at sobrang lutong pa na animoy kagagaling lang mula sa bangko. Bakit di ka pa natutulog anak? May trabaho ka pa bukas. Tanong ng nanay ni Alora matapos nitong mapansin na nakaupo pa si Alora sa labas ng bahay nila kahit 10 oras na ng gabi. Wala ho, Nay. Nagpapahangin lang po. Katwira ni Alora ngunit ang totoo ay hindi pa rin maalis sa isip niya ang tungkol sa secret auction na yon. Pinag-iisipan ni Alora kung dapat niya ba iyong pasukin lalo pat alam niya sa sarili na kailangan niya ng pera
at sa tingin niya ay isa ito sa pinakamadaling paraan na pwede niyang gawin. Kinabukasan nung nasa trabaho na si Alora, panay ang lingon niya sa paligid para magbakasakaling makita niya ulit ang lalaki. May hinahanap ka ba? Parang kanina ka pa dyan hindi mapalagay eh. Puna ng katrabaho ni Alora na si Valerie na makita nito na parang may hinahanap si Alora. Ha? Wala ah. Chine-check ko lang kung malinis na ang paligid. Baka kasi biglang pumunta ang boss natin dito. Papagalitan pa tayo kapag di pa malinis. Pagdadahilan ni Alora. Nga pala, pwede bang pahiram saglit ng phone mo? May isi-search lang ako. Dagdag ng pakiusap ni Alora. O sige, basta mag-iingat ka ha. Baka mahuli ka ni boss natin kapag bigla yung dumating. Kunin pa yung phone ko. Pagpayag ni Valerie na pinaalalahanan pa si Alora. Promise, akong bahala. Pangako ni Alora. Pagkatapos ay binigay na sa kanya ni Valerie ang phone nito at bumalik na si Valerie sa trabaho. Dali-dali namang kinuha ni Alora sa bag niya ang itim na card. Dito niya kasi iyon itinago. Pagkatapos ay kaagad niya ni-search sa Google ang nakasulat na pangalan ng website sa card. Nung ma-access na niya ito, ay hindi na siya nagdalawang isip na ilagay ang apat na code. Kabado pa si Alora habang tinitipan niya iyon. Habang naglo-loading pa ang website, panay ang lingon ni Alora sa labas ng cafe para matiyak na hindi siya mahuhuli ng boss niya kung biglaan man itong dumating. Nang tuluyan na makapasok sa website si Alora, tumambad sa kanya ang mga anonymous na naging participants sa auction na iyon at nakalagay doon ang mga presyo ng nakuha nila mula sa kanilang bidder. 2 million? Ibig sabihin, 4 million ang nibid sa kanya? Ang laki nun ah! Di makapaniwalang wika ni Alora sa kanyang sarili. OMG! 5 million? Ibig sabihin, 10 million naman ang prenesyo sa kanya? Dagdag ni Alora nung makita niya ang isa pang anonymous old participant. Sa pinakadulo ng website na iyon ay nakalagay ang button na may nakasulat na Participate Now. Napatitig doon si Alora at napaisip siya kung ano ang gagawin niya. Hanggang sa naalala ni Alora ang mga bayarin nila sa bahay, ang kalagayan ng kanyang ama na malubha na ang sakit nito at naaawa na siya para sa nanay niya dahil matanda na ito, ngunit kailangan pa rin magtrabaho. Dahil doon ay napalunok si Alora ng sariling laway. Napapikit na rin siya hanggang sa tuluyan na niyang pindutin ang Participate Now dahil sa matinding pangangailangan at pagkadesperada na makakuha ng malaking halagang pera. Bahala na, para sa pamilya ko. Bulong ni Alora sa sarili at tuluyan na siyang gumawa ng anonymous account hanggang sa tuluyan na niya itong isubmit. Gumamit pa siya ng nickname na Mariposa para maitago ang tunay niyang identity. Matagal ka pa ba sa phone ko, Alora? Ititext ko pala kasi si Mama. Biglang nagsalita si Valerie sa gitna ng paghihintay ni Alora ng resulta kaya naman halos mapatalon siya sa gulat. Grabe namang reaksyon niyan. Para kang nakakita ng multo. Puna pa ni Valerie dito. Okay lang, babalik ko sa'yo after 10 minutes. May hinihintay lang ako saglit. Pakiusap pa ni Alora sa katrabaho. Ganun ba? O sige, ibigay mo na lang sa'kin kapag tapos ka na ha. Pagpayag ni Valerie kaya nagpasalamat naman si Alora at muli na namang umalis si Valerie sa harapan niya. 5 minuto lang ang lumipas ay tuluyan nang naglabas ng resulta ang website kung saan kinongratulate nito si Alora dahil isa na siyang ganap na participant sa auction. Nakalagay din doon ang lugar kung saan pupunta si Alora sa itinakdang oras at araw para sunduin siya papunta sa venue ng secret auction. Nakalagay din doon ang code na sasabihin niya sa mga susundo sa kanya para matiyak na si Alora nga ang participant. Wala nang atrasan to. Sana maging successful ang ginawa kong to. Bulong ni Alora sa sarili pagkatapos niyang maibalik ang phone kay Valerie. Huwebes ngayon at Sabado naman nakatakda ang pagpunta ni Alora sa secret auction. Kaya naman, may mahigit isang araw pa si Alora para paghandaan ang secret auction na iyon kahit wala siyang kamalay-malay kung paano ang proseso noon. Ang ginawa ni Alora ay hiniram ulit niya ang phone ng katrabaho niyang si Valerie nung may free time siya para mag-search at manood ng mga video tungkol sa auction para magkaroon siya ng ideya. Hanggang sa dumating ang pinakaaraw para sa auction. Hindi ka ba papasok ngayon sa trabaho, anak?
Tanong ng nanay ni Alora dahil kadalasan ay ganitong oras pa lang ay umaalis na si Alora tuwing umaga para pumasok sa trabaho. Samantalang ngayon ay hindi pa rin siya nakabihis ng pang-alis. Mamaya pa pong gabi ang schedule ng pasok ko, Nay. Bukas na rin po kasi ang cafe tuwing gabi simula kahapon. Pagdadahilan ni Alora kahit ang totoo ay hindi siya papasok ngayong araw sa trabaho. Ngunit totoo na magbubukas na ang cafe tuwing gabi. Ngunit sa susunod na linggo pa ang simula nun. Iyon na lang ang naisip na dahilan ni Alora. Sa pagsapit pa lang ng hapon ay kabang-kaba na si Alora para sa mangyayari mamayang gabi. Pero gaya ng sabi niya ay wala na itong atrasan pa. Kaya kahit kinakabahan ay buo pa rin ang loob ni Alora na tumuloy sa auction. Alas 8 pa sa gabi ang pakikipagkita ni Alora sa kung sino mang susundo sa kanya. Pero alas 5 pa lang sa gabi ay nagsisimula na si Alora na mag-asikaso para makasiguradong hindi siya malilate. Nakaready na si Alora lahat-lahat at pwede na siyang umalis kahit anong oras niya gustuhin. Pero bago siya umalis, nilapitan niya ang tatay niyang mahimbing na natutulog. Tay, pangako ko po sa inyo na gagaling pa po kayo. Kahit mali man itong papasukin ko, gagawin ko ang lahat para lang po gumaling kayo dahil gusto ko pa po kayong makasama ng matagal. Pagkausap ni Alora kahit hindi siya naririnig ng kanyang tatay habang ginugulo niya ang buhok nito. Hindi ko alam kung anong magiging resulta sa mangyayari ngayong gabi. Pero kung ano man ang kalalabasan, masaya ako na may nagawa ako para sa inyo, Tay. Dagdag ni Alora kasabay ang pagtulo ng luha niya. Kaya kaagad niya itong pinunasan. Mahigpit niya ring niyakap ang kanyang tatay bago siya tuluyang lumabas ng bahay. Nay, alis na ho ako! Paalam ni Alora sa kanyang ina na kasalukuyang nagsisiga ng mga tuyong dahon para gawing pangkontra sa mga lamok. Oh, sige, mag-ingat ka anak ha! Pagpayag ng kanyang nanay na bahagya lang siya nitong nilingon dahil abala ito sa pagwawalis ng mga tuyong dahon. Nagulat na lang ang nanay ni Alora nang bigla siyang yakapin ni Alora mula sa likuran. May problema ka ba anak? Bakit bigla-bigla ka nalang nanlalambing? Nakakapanibago ha? Puna ng nanay ni Alora sa kanya. Wala nay, namiss lang kitang yakapin. Pagbigyan mo na ako. Tugon ni Alora na nakapikit pa siya para lasapin ang sandaling nahahagkan niya ang kanyang nanay. Dahil walang kasiguraduhan si Alora kung ano ang kahihinatnan niya ngayon, niwala siyang kasiguraduhan kung makakauwi pa ba siya ng buhay. Pero hindi na mahalaga iyon kay Alora. Kailangan niyang sumugal para sa kapakanan ng kanyang ama at para sa kanilang mahirap na buhay. Asus, papasok lang naman tong anak ko. Akala mo naman kung saan pupunta't matagal mawawala kung maglambing? Pabirong wika ng nanay ni Alora. Ngumiti na lamang si Alora at hindi na sinagot ang sinabi ng kanyang nanay matapos niyang marinig iyon. Dahil totoo naman talagang aalis siya at wala siyang kasiguraduhan kung kailan din makakauwi o kung makakauwi pa ba siya. Sige po, Nay. Alis na po ako. Huwag niyo pong kalimutan yung gamot ni tatay, ha? Tuluyan ang nagpaalam si Alora na naghabilin pa siya. Ako nang bahala, anak. Humayo ka na't baka malate ka pa. Pagkasabi noon ng nanay ni Alora, ay ngumiti na lang siya na nasunda ng ilang beses na pagtango hanggang sa tuluyan na siyang umalis. Hanggang sa naglalakad si Alora papunta sa lugar kung saan siya susunduin. Panay ang pagpapalakas niya ng loob sa kanyang sarili. Kaya ko to. Para sa tatay ko. Kaya ko to. Wala nang atrasan to. Kaya kaya mo to, Alora. Sunod-sunod na pagkausap ni Alora sa kanyang sarili. Nang tuluyan ng marating ni Alora ang lugar na pinagkakasunduan nila, mas lalo siyang binalot ng matinding kaba, lalo pat sobrang dilim dito na wala man lang dumadaan kahit isang tao o kahit anong sasakyan man lang. At ang tanging nagsisilbing liwanag sa kanya ay ang street light sa di kalayuan na panay pa ang patay sindi. Kung matatakutin lang si Alora, ay iisipin niyang gawa ng masamang elemento gaya ng aswang ang pagpatay sindi ng ilaw at baka kanina pa siya tumakbo, ngunit kahit naniniwala man siya sa mga ganon, ay hindi siya natatakot sa mga ganon. Napatingin na lamang si Alora sa suot niyang digital wristwatch na 2 taon na sa kanya mula nung ibigay sa kanya ito ng kaklase niya nung mga panahong nag-aaral pa siya. 7:45 na sa gabi kaya naman may 15 minuto pa si Alora para maghintay dito.
Napayakap na lang din si Alora sa kanyang sarili dahil sa malamig na simoy ng hangin bumabalot sa kanyang katawan. Napasigaw si Alora dahil sa matinding gulat matapos siyang biglang hawakan ng isang lalaki. Hindi niya man lang kasi napansin ang presensya nitong papalapit sa kanya. Kahit ang yabag ng mga yapak nito ay hindi narinig ni Alora. "What's the code?" Malamig ang boses na tanong ng lalaki kay Alora. Hindi gaanong makita ni Alora ang mukha ng lalaki dahil madilim ang paligid at nakasuot pa ito ng sombrero. Kaya hindi sigurado si Alora kung ito ba ang susundo sa kanya o baka hold-upper lang ito. Code? Pag-uulit ni Alora sa sinabi ng lalaki dahil bigla siyang nawala sa maayos na pag-iisip at nataranta siya dahil sa pagkabigla niya pa rin dito sa lalaki. Code. Action code. Pag-uulit ng lalaki ngunit sa simpleng pamamaraan lang dahil hindi ito maaaring magbigay ng marami pang impormasyon at kailangan niyang sumunod sa kung ano ang inutos lang sa kanya. Kahit kinakabahan ay sinubukan pa rin ni Alora na sabihin, Mariposa 104. Nauutal pang wika ni Alora. Just follow me. Pagkasabi noon ng lalaki, ay kaagad na itong tumalikod at nagsimula na itong maglakad kaya naman tahimik na sumunod na sa kanya si Alora. Pagkarating nila sa tapat ng isang kulay itim na sasakyan, biglang may inilahad ang lalaki kay Alora na isang box na may lamang mga cookies. Ay taray, may pag-giveaway ka agad. Social naman. Nakangiting wika ni Alora na mabilis niyang kinuha sa kamay ng lalaki ang isang box. Salamat dito ah. Ipapasalubong ko na lang ito sa mga magulang ko. Masaya pang dagdag ni Alora ngunit kaagad na nawala ang ngiti sa mga labi niya matapos bawiin ng lalaki mula sa kanya ang isang box. Kumuha ka lang ng isa. Masyadong patay gutom. Reklamo ng lalaki kay Alora. Grabe sa patay gutom ah. Kasalanan ko bang di ka nagsasalita kaya paano ko malalaman? Kasalanan ko bang mahina utak mo pumikap? Ayan tuloy, hindi na ako in character. Dapat mysterious lang ko eh. Muling reklamo ng lalaki na naiinis na kay Alora. Kumuha na lang si Alora ng isang cookies at inamoy-amoy niya pa ito. Wala namang kakaibang amoy sa cookies. Mukha naman itong normal na cookies lang na amoy pa ang tsokolating ginamit dito. Anong gagawin ko rito? Inosenteng tanong ni Alora. Titigan mo lang hanggang sa unti-unting maubos. Namimiloso po ang katwiran ng lalaki. Pabiro namang sinunod iyon ni Alora. Gaya ng sinabi ng lalaki, ay tinitigan niya lang ito. Ay, pobo talaga. Tingin mo mauubos yan kung tititigan mo lang? Malamang kakainin mo. Naiinis na talagang reklamo ng lalaki. Eh, sinunod ko lang naman ang sinabi mo. Ang sunga mo rin pala eh. Nakikipagtalo pa si Alora. Kahit hindi niya alam kung para saan iyon, bakit kailangan niyang kainin ang cookies, sinunod na lamang ni Alora para hindi na humaba pa ang usapan. Ubusin mo na agad. Puna pa ng lalaki dahil inunti-unti pa ni Alora ang cookies dahil ninanamnam pa ni Alora ang bawat pagnguya niya sa cookies dahil sobrang nasarapan siya dito. Sumunod naman si Alora kaya isinubo na niya lahat sa bibig niya ang natitirang cookies. At nung matapos na siya, ay pinasok na siya ng lalaki sa itim na van. Pwede pa bang makahingi ng cookies? Ang sarap eh. Nakangiti pang request ni Alora sa lalaki. Nung tuluyan nang umandar ang sasakyan paalis. Patay gutom talaga. Hindi na pwede. Baka hindi ka na magising. Pag-amin ng lalaki kay Alora. Dahil sa narinig, ay biglang nalaglag ang panga ni Alora. Hindi magising? Pag-uulit ni Alora sa sinabi ng lalaki sa pag-aakalang mali lang ang kanyang narinig. Kasunod nun, ang bigla niyang paghikab. Samantalang hindi na nagsalita pa ang lalaki, at tinitigan lang nito si Alora. Si Alora naman ay unti-unti nang nakakaramdam ng antok dahil bumibigat na ang talukap ng kanyang mga mata. Lumalabo na rin ang paningin niya hanggang sa tuluyan na lang siyang nakatulog. Ang cookies na kinain ni Alora ay hindi lang iyon basta-basta na cookies dahil mayroon iyong kasamang sangkap na pampatulog. Normal talagang binibigay iyon sa mga participant sa tuwing sinusundo sila para hindi nila alam kung saan sila dadalhin at kung saan dadaan ang sasakyan papunta sa underground secret auction. Iyon ay pamamaraan para manatiling lihim ang tungkol sa auction at para sa kasiguraduhan na walang ibang makakaalam nito bukod sa mga namamahala sa auction para na rin hindi sila matagpuan ng mga law enforcement sa ganitong klase ng gawain nila.
Nasaan ako? Tanong ni Alora nang tuluyan na siyang magising. Pagkamulat niya kasi ng mga mata, ay nakita niya na nasa isang kwarto na siya. Isang oras lang ang itinagal ng epekto ng gamot kaya naman, sinigurado ng driver ng sinasakyan ni Alora na makakarating sila sa underground venue bago pa man magising ng tuluyan si Alora at nagtagumpay nga sila. Nasa langit ka na! Ako ang guardian angel mo! Biro ng isang backing makeup artist kay Alora. Pagkasabi noon ng makeup artist ay biglang napatayo si Alora sa pagkakaupo. Wow! Bakit gulat na gulat yarn? Siyempre biro lang yon. Nasa auction ka na, okay? Punan nito kay Alora. Talaga? Ano bang gagawin ko? Meron ba akong sasabihin? Baka may speech pa dyan? Wala bang gagawin para magpa-impress? Like sasayaw, kakanta? Paano ba? Sunod-sunod na tanong ni Alora na halata sa kanyang mukha ang labis na pagkakaba. Dami agad tanong ha? Kalma sis, isa lang kalaban no? Reklamo naman ng makeup artist. Alam mo kung anong dapat mong gawin? Magbihis ka. Tingnan mo naman yung suot mo. Para kang construction worker, my God! Paano kanya mabibili ng mahal kung ganyan ang itsura mo? Dagdag na reklamo ng makeup artist. Napatingin naman si Alora sa suot niya. Nakamaong siya na pants at plain long sleeves na sweatshirt. Ano bang dapat suotin? Wala akong dala eh. Kumakamot sa ulong tugo ni Alora na medyo nahihiya pa. Siyempre, napaghandaan na namin yan, no? Mabilis na wika ng makeup artist. Sharina, pasok! Pumalakpak ng dalawang beses ang makeup artist habang sinisigaw iyon. Isang saglit lang ay pumasok ang babae habang tulak-tulak nito ang isang hanging clothing rack na punong-puno ng damit na nakasabit. Nilapitan naman iyon ni Alora at tinignan niya isa-isa. Ba't parang ang iiksi nitong lahat? Hindi kaya parang kita na buong kaluluwa ko rito kung itong susuotin ko? Puna ni Alora na awkward pa siyang pilit na ngumiti. Ganyan talaga dito. Kung gusto mong mabenta ka sa malaking halaga, magsusuot ka ng ganyan. Katwira ng makeup artist. Wala na bang ibang option? Usisa pa ni Alora. Mayroon naman. Kumain ka ulit ng cookies. Tapos pagising mo, nandun ka na ulit sa kantong pinagkuhaan sa'yo ng tauhan namin. Pagkagising mo, nakabulagta ka na sa sahig. Tugo naman ng makeup artist. Ano palang nilagay doon sa cookies? Bakit nakatulog ako pagkatapos kong kumain nun? Tanong ni Alora nang bigla niya iyong ma-realize. Secret? Tipid na sagot ng makeup artist. Ako na ngang pipili ng susuotin mo. Para naman umangat-angat yung ganda mo. Sayang ka eh. Mayroon ka pa namang potential. Pag-amin ng makeup artist at pumili na siya ng ipapasuot kay Alora. Itong black, bagay na bagay sa'yo. Pinakita ng makeup artist kay Alora ang napili niya. Sige na, kunin mo na to. Isipin mo na lang kung bakit mo to ginagawa o kung para saan mo to ginagawa. Dagdag ng makeup artist dahil nakita niya sa mukha ni Alora ang pag-aalinlangan. Alam niya kasing malaki ang potensyal ni Alora na mabili sa malaking halaga dahil sa gandang taglay nito maging ang magandang katawan nito. Sadyang kulang lang sa ayos si Alora. Napaisip naman ulit si Alora kung bakit niya ito ginagawa. Kaya naman, napalunok siya ng sariling laway at sunod-sunod namang tumango. Saan ako magbibihis? Tanong ni Alora. Yan! Ganyan ang fighting spirit! Puri ng makeup artist. Dito ka na lang magbihis, ako na lang lalabas. Kukunin ko na rin pang simento sa mukha mo. Ani pa nito. Aray ko ha, masyado ka namang masakit magsalita. Reklamo ni Alora pero hindi na siya pinansin ng makeup artist. Lumabas na ito kasama ang babaeng may dala ng mga outfit kanina. Pagkabihis ni Alora, ilang sandali lang ay bumalik na ang makeup artist. Sinimulan na niyang ayusan si Alora sa buhok at mukha nito. Medyo natagalan pa siyang ayusan si Alora dahil halatang bihira lang ito mag-ayos sa sarili. Tada! Oh, pak! Diba ang ganda ng final look mo? Grabe namang transformation yan! Siguradong mapapanganga sa iyong pamilya mo kapag nakita ka sa ganyang ayos. Puri ng makeup artist pagkatapos niyang ayusan si Alora. Kahit si Alora ay natulala sa kanyang sarili sa harapan ng salamin. Dahil hindi siya makapaniwala sa kinalalabasan ng ginawa sa kanya. Grabe! Ako ba to? Ang ganda ko naman masyado dito!
Puri ni Alora sa sarili na nanlalaki pa ang mga mata. Diba? Sabi naman sa'yo eh. Medyo nahirapan pa akong ayusan ka. Kailan ka ba huling nag-makeup ha? Tanong ng makeup artist dahil sa curiosidad. Napaisip naman si Alora kung kailan nga ba siya huling beses na nagpa-makeup. Ang tagal na eh. Nung graduation ko pa nung high school, siguro 5 years na nakalipas. Pag-amin ni Alora. Grabe naman yon ha? Saad ng makeup artist na di makapaniwala sa nalaman. Pero hindi na siya nagtaka pa dahil inisip na lang niya na dahil na rin siguro sa kahirapan sa buhay kaya hindi na magawang bumili ni Alora kahit ng mumurahing makeup lang. Pero sobrang ganda mo talaga girl. Unang pagkakita ko pa lang sa'yo, gandang ganda na ako. Napabayaan mo lang sarili mo, pero bagay ka sa modeling ha? Patuloy na pagpuri ng makeup artist kay Alora. Talaga? Baka binubola mo lang ako ah. Kontra naman ni Alora na tila hindi siya naniniwala. Magsisimula na raw ang auction in just 5 minutes. Magsasalita pa sana ang makeup artist pero hindi na nito magawang ituloy. Dahil biglang pumasok ang isang lalaki at sinabi iyon. Oh, ayan na, magsisimula na raw. Ikaw na dumiskarte kung anong gagawin mo para malaki ang i-offer sa'yo ng mga bidder. Kung kailangan mong mag-sexy dance, gawin mo! Bali ng makeup artist kay Alora para sabihin ang habilin niya rito. Habang bahagya niya pang inayos ang buhok ni Alora sa huling pagkakataon. Hindi na nakapagsalita pa si Alora dahil binalot na siya ng matinding kaba. Hanggang sa tuluyan na siyang lumabas ng kwarto at sinamahan siya ng makeup artist papunta sa backstage. Pagkarating nila sa backstage ay nagulat pa si Alora nang makita niya doon ang 4 pang babae na kapareho niyang mga participant din sa auction ngayong gabi. Kailangan mas mataas ang i-offer sa'yo kaysa sa mga yan ha? Para lakihan din ng boss ang bigay niya sa akin. Bulong ng makeup artist kay Alora. Kaya ko kaya yan? Eh mukhang sanay na sila sa mga to. Nagdadalawang isip na tanong ni Alora. Sus, wala yan sa experience. Nasa diskarte yan kaya galingan mo. Kontra naman ng makeup artist kaya tumango na lamang si Alora. Kahit hindi niya alam ang gagawin lalo pat kinakabahan na siya. Medyo nangangalay na rin ang mga paa niya sa suot niyang stiletto eh hindi pa naman siya sanay magsuot ng ganito. Mabuti na lang ay tinuruan siya ng makeup artist kahit kaunting oras kaya naman medyo natuto pa siya. Isa-isa nang tinawag ang mga participants ng auction hanggang sa si Alora na ang naiwang mag-isa sa participants sa backstage dahil katatawag pa lang sa pang-4. Ayan na! Ikaw na ang huling tatawagin! Galingan mo ha! Pagpapalakas ng loob ng makeup artist kay Alora. Pero imbes lumakas ang loob ni Alora, ay mas lalo pa siyang kinabahan. Makakalabas pa naman ako ng buhay dito, di ba? Hindi alam ni Alora sa sarili kung bakit iyon pa ang mas priority niyang itanong. Oo naman! Huwag ka mag-alala. Lahat pa naman ng sumali dito ay nakauwi sa mga pamilya nila. Ang pinagkaiba nga lang, umuwi sila ng maraming pera. Paninigurado ng makeup artist kay Alora. Dahil sa sinabing iyon ng makeup artist, ay lumakas bigla ang loob ni Alora. Ngayon ay nalaman niya kung bakit tama ang itinanong niya dahil kailangan niya pala ng panghahawakan at kasiguraduhan na hindi masasayang ang effort niya rito. Kaya naman, handang-handa na si Alora. Ito na ang pagkakataon para ibigay na niya ang lahat. At gaya ng laging pinapaalala niya sa kanyang sarili, wala nang atrasan to. It's your turn, Mariposa! Maya-maya pa ay tinawag na si Alora ng babaeng taga-assist sa mga participants papunta sa stage. Kamusta naman ang mga participant natin? Singit na tanong ng makeup artist doon sa babae. Matumal ang baba ng offer? Dismayadong tugon ng babae. Dito ako pupusta kay Mariposa. Malaki-laki makukuha nito panigurado. Kumpiyansang punto ng makeup artist kaya napangiti naman si Alora. O siya, tara na Mariposa! Pagkakataon mo na to. Baling ng babae kay Alora, kaya naman, tumango na lang si Alora at sinamahan na siya ng babae papunta sa stage. Pagkarating sa stage ay mayroon doon isang upuan na natatakpan pa ng malaking puting tela. Doon pinaupo ng babae si Alora, kaya naman, naisip ni Alora na tsaka lang aalisin ang tela kapag natawag na siya para naman may thrill. Umalis na ang babaeng nag-assist kay Alora, kaya naman, ay nag-isip na si Alora kung paano niya aayusin ang pagkakaupo niya na magmumukha siyang kaakit-akit kapag tinanggal na ang tela.
Pwede na siguro to. Saad ni Alora sa sarili nang makaisip na siya ng pose habang nakaupo. Medyo binaba niya pa ng kaunti ang suot niya para medyo mas lumabas ang cleavage niya. Ang nasa isip na lang ni Alora sa mga sandaling ito ay sulitin na niya ang pagkakataon. Hanggang sa dumating na ang pagkakataon na magsimula ng magsalita ang host. Welcome, esteemed guests, to an evening where the extraordinary becomes attainable. Tonight, we present you with opportunities beyond your wildest dreams. Just like what they say, save the best for the last. Pagkasabi noon ng host ay mas lalong dumilim ang paligid at ang mga ilaw ay tumututok sa puting tela na nakaharang kay Alora. Doon ay nagsimula na ang mga bulungan ng mga bidders, narinig na rinig iyon ni Alora. Hindi na makapaghintay ang mga ito at gusto na nila makita si Alora. And now, may I present to each and every one of you our last item, the sexiest, the prettiest, a dream come true, the one and only Mariposa! Pagkasabi na ng host ay mabilis na nahulog ang puting tela at tuluyan ang nakita ng mga bidder, si Alora. Medyo nasilaw pa nga si Alora sa liwanag ng mga ilaw na nakatutok sa kanya. Pero hindi siya nagpasindak doon dahil masyado na siyang in-character at ayaw niyang masira ang kanyang spotlight. Ang loob ng room na ito ay napuno ng mga bulungan ng tuluyan na nilang makita si Alora. Rinig na rinig ni Alora ang pagpuri ng mga ito sa kanya. May narinig din si Alora ng mga salitang pambabasto sa kanya. Ngunit hindi na lang niya iyon pinansin dahil napaghandaan na niya ito at hindi na lingid sa kaalaman ni Alora na mangyayari talaga iyon. Tuluyan nang tumayo si Alora kahit hindi naman iyon sinabi sa kanya. Gagawin na niya kung anong makakaya niya para lang makakuha ng malaking offer. Dahan-dahan siyang naglakad papunta sa harapan na bawat paghakbang niya ay humahampas ang kanyang bewang. At nung huminto na siya sa paglalakad ay bahagya pa siyang sumayaw ng isang sexy dance. Dahil doon ay napuno ng excitement ang buong silid na ito. Napasigaw pa ang ibang bidder. Ang iba naman ay napatayo pa sa kanilang kinauupuan na may napapamura pa. Para silang mga asong nauulol para sa isang buto. Sa kaloob-looban naman ni Alora ay napangiti siya at nagpasalamat sa kanyang talento sa pagsasayaw dahil nagamit niya din ito. Bata pa lang ay alam na ni Alora sa kanyang sarili na magaling siya sa pagsasayaw. Sa tuwing mayroon nga silang dance activity sa kanilang paaralan, nung nag-aaral pa si Alora ay palagi siyang nilalagay sa unahan dahil sa kanyang galing sa pagsayaw. And the bidding begins at 1,000,000! Kaagad namang may nagtaas ng kamay na animoy atat na atat ang lalaking iyon kaya naman kaagad siyang napansin ng host. Itinuro naman ng host ang lalaking iyon kaya kaagad iyong nagsalita. 5,000,000 for Mariposa! Sigaw ng lalaki. 5,000,000! A bold start for a priceless opportunity! Komento ng host sa naging offer ng unang bidder. Do I hear more? Dagdag ng host dahil wala pang nagtataas ng kamay. Ang mga ito ay tila naghihintay na mag-offer muna ang iba ng medyo maliit para matapatan nila iyon. Kaya lalong napuno ng excitement at bulungan ang silid. 6,000,000! Sigaw ng isang lalaki habang nakataas ang kamay. 6,000,000! The stakes are high tonight! Sigaw ng host. Who dares to go higher? Tanong pa ng host na may badya ng panghahamon sa kanyang boses. 8,000,000! Hindi naman makapaniwala ang host dahil ngayong gabi ay iyon na ang pinakamataas na inoffer ng mga bidders. Akala pa ng host ay hindi magiging maganda ang gabing ito dahil nawawala na siya ng pag-asa kanina sa baba ng mga offer. Wow! 8,000,000! The air is thick with desire, isn't it obvious? Komento pa ng host. Can anyone surpass this offer? Come on, don't waste a chance! Panghahamon pa ng host kaya lalong hindi mapakali ang mga bidder. Lalo silang mas naging wild na ang iba ay niluwagan na ang kanilang mga suot na necktie dahil parang hindi na sila makahinga. 10,000,000! Muling sigaw ng isang lalaki. Nanlaki ang mga mata ni Alora sa matinding gulat dahil sa laki ng offer na iyon. Dahil alam niyang 5,000,000 ang mapupunta sa kanya. Hindi siya makapaniwala na ganon kalaki ang aabutin niya. 10,000,000! Is this for real? Sigaw ng host na maging siya
ay napatanong dahil hindi siya makapaniwala. Sa pagkakataon kasing ito, ay natapatan na ni Alora ang mga naging offers sa mga dati nilang participants. Do we have any more daring souls among us? Tanong pa ng host sa pagbabaka sakaling mayroon pang mag-offer ng mas malaki. Grabe na ang tensyon sa mga sandaling ito. Lalong nagkagulo ang mga bidder dahil sa taas ng offer na hindi na nila alam kung ano ang gagawin nila at ano ang magiging desisyon nila. Kung susugal pa ba sila para tapatan ang ganon kalaking offer. Habang nagkakaingay sila, ay biglang nagsalita ang isang lalaki. 20 million! Pagkasabi no ng lalaki, ay biglang natahimik ang mga kapwa niyang bidder. Dahilan para lahat ng atensyon ay sa kanya napunta. Walang nakapagsalita, walang nakakibo, lahat ay natulala sa lalaking iyon. Samantalang si Alora ay tuluyan ng nalaglag ang kanyang panga dahil sa offer na iyon. Hindi siya makapaniwala. Hindi niya aakalain na aabot sa ganon. Hindi tuluyang matanggap ng sistema ni Alora ang nangyayari dahilan para pagpawisan siya. Ang host naman ay hindi rin makapagsalita. Tila umurong na ang kanyang dila dahil hindi na niya alam ang sasabihin niya. Ngunit mabilis na inayos ng host ang kanyang sarili para bumalik na siya sa katinuan para makapagsalita na siya. 20 million! Going once? Going twice? Wika ng host na medyo nauutal pa siya habang nililibot niya ang kanyang tingin sa buong paligid ng silid. Nang wala nang maglakas ng loob na magsalita, Sold! For 20 million to this gentleman! You may now take Mariposa for a wonderful experience tonight! Anunsyo pa ng host na nanginginig pa ang boses nito. Napuno ang silid ng palakpakan para sa lalaking iyon, na lahat ng kanilang mga tingin ay nanatili rito. Samantalang ang lalaki naman ay tanging kay Alora lamang nakatitig habang may tipid ng ngiti sa kanyang mga labi. Napalunok naman si Alora habang nakatitig din siya sa lalaking ito. Mula rito sa taas ng stage ay kitang-kita ni Alora ang kagapuhang taglay ng lalaki. Halata sa tindig nito ang kanyang kakisigang taglay at hindi maitatanggi na sobrang yaman nito. Never in all in my years! Iyon na lang ang tanging nasabi ng host dahil hindi na niya alam ang sasabihin pa dahil hanggang ngayon ay hindi pa rin siya makapaniwala. Isa ito sa pinakamalaking history na nangyari sa Secret Underground Auction na ito. Sa ngayon ay si Alora na ang nangungunang participant na may pinakamalaking offer na natanggap at mayroon siyang maiuuwi na 10 milyon. Congrats Mariposa, gumawa ka ng kasaysayan sa auction na to. Puri ng lalaking nagbigay kay Alora ng itim na envelope nung nasa cafe siya. Naglalakad na sila ngayon papunta sa kwarto nila kasama ang lalaking nagbid sa kanya ng 20 million na nagngangalang Andre. Welcome sa room niyo. Binigay namin sa inyo ang pinakamaganda at pinakamagarbong room dito dahil kayo ang may pinakamahal na inalaang pera sa auction night na ito. Paliwanag pa ng lalaki pagkabukas niya sa room. Salamat. Simpleng tugon ni Alora. Good luck sa inyong dalawa. Makahulugang saad ng lalaki. Sana ma-enjoy ninyo ang tatlong gabi niyo rito. Dagdag pa nito. Tatlong gabi? Akala ko ngayong gabi lang base doon sa mechanics na binigay niyo. Kontra ni Alora sa narinig. Why three nights? Takang tanong din ni Andre. Oh, hindi na kasi nabanggit namin sa inyo ang tungkol dito. Dahil hindi naman namin inakalang marireach niyo ang 20 million. Tugon ng lalaki. We have a promo. Once a bidder bids a total of 20 million, gagawin naming 3 nights ang 1 night niyo. Base yun sa rules. At saka lang makukuha ni Mariposa ang 50% nakita niya after 3 nights. Paliwanag ng lalaki. Ibig sabihin, magkasama kami sa tatlong araw? Exactly. Wala na kayong iisipin. Sagutan namin ang pagkain at mga damit niyo. All you have to do is to enjoy together. Pagkasabi nun ng lalaki ay wala nang nagawa si Alora dahil pagkapasok nila sa room ay iniwan na sila nung lalaki at nilock pa sila nito sa loob kaya hindi rin sila makakalabas. Naupo naman si Andre sa dulong bahagi ng kama habang nakatitig kay Alora. Paano ba yan? You're mine for 3 nights, Mariposa. Nangaakit na wika ni Andre kay Alora. Napatitig naman si Alora kay Andre na napalunok pa siya ng sariling laway. May choice pa ba ako? Tugon ni Alora. Bahala ka na kung anong gusto mong gawin natin. Karapatan mo naman yun.
Basta, kung anong mangyayari sa atin dito, walang lalabas. At pagkatapos nito, kalimutan na natin pareho ang nangyaring ito. Ani pa ni Alora. As you wish. Simpleng tugon ni Andre na nang-aakit pang tinitigan si Alora. Sumenyas pa si Andre kay Alora na lumapit ito sa kanya. Kaya parang aso namang sumunod si Alora. Para kay Alora ay binibigay niya lang ang pabor kay Andre. Hindi man niya gustong mangyari ito, pero wala na siyang magagawa pa dahil pinasok na niya ito. You know what? Ibang-iba ka sa lahat. There's something in you, kaya mo ako nakuha. Wika ni Andre nung nasa harapan na niya si Alora habang dahan-dahan niyang hinuhubad ang suot ni Alora. Kaya ka ba napa-offer ng ganun kalaki? Wala nang pakialam si Alora sa kung ano ang gagawin sa kanya ng lalaki. Basta ay napatanong na lamang siya. I don't wanna lose the chance, honey. Malambing na sagot ni Andre kasabay ang paghila niya kay Alora pahiga sa kama. Hindi alam ni Alora kung bakit nakakaramdam siya ng kakaibang init sa kanyang katawan dahil sa ginagawa sa kanya ng lalaking ito. Titig na titig kay Alora si Andre. Habang hinuhubad nito ang natitirang saplot ni Alora sa katawan hanggang sa tuluyan na wala nang kahit anong saplot si Alora. Nagsimula na silang magsalo sa mainit na gabing ito hanggang sa... Wala ka pang experience? Gulat na tanong ni Andre nang sandaling mahawakan niya ang iniingatang perlas ni Alora. Wala pa. Bakit? Nagulat ka bang berhen pa ako? Ayaw mo ba sa berhen pa? Usisa ni Alora na napapaliyad pa siya sa tuwing gagalaw ang kamay ni Andre sa kanyang perlas. Hindi naman sa ganun. Actually, it's my pleasure to be your first. Nakangiting sagot ni Andre. Pagkatapos nun ay pinagpatuloy na nila ang maiinit na sandaling ito na puno ng kanilang mga ingay ang kwartong ito hanggang sa tuluyan na silang matapos at pareho na silang nakatulog dahil sa matinding pagod. How's the experience? Tanong ni Andre kay Alora kinaumagahan. Masakit syempre. Masyadong mahaba yung alaga mo. Reklamo ni Alora. Napatawa naman si Andre dahil doon. Syempre, ipinagmamalaki ko ata to. Pagmamayabang ni Andre. Sa loob ng tatlong araw na iyon, ay tatlong gabi ring may nangyari kina Andre at Alora. Sa tuwing umaga naman ay wala silang magawa sa loob ng kwartong ito, kundi mag-usap na mag-usap hanggang sa nakilala nila ang isa't isa dahilan para mapalapit sila at maging komportable sa isa't isa. Niwala na silang nararamdaman na kahit anong pagkailang. Talagang na-enjoy ni Andre ang mga sandaling magkasama sila ni Alora. Maging ang maiinit na gabing pinagsasaluhan nila ni Alora na hindi mawala sa isip niya. Hanggang sa dumating ang araw para umalis na sila rito sa underground. Alas 4 sa madaling araw, aalis dito para saktong pasikat pa lang ang araw, ay nakarating na sila sa bababaan ni Alora. Nakuha na rin ni Alora ang 10 milyon niya at ngayon ay kasalukuyan na silang nasa labas ng van kung saan sa iisang van na lang sila sasakay ni Andre paalis dito. Dating gawi, kailangan nyo ng kainin ng cookies na ito bago kayo sumakay sa van. Utos ng dalawang lalaki kina Andre at Alora. Kinuha naman nila iyon at walang tanong-tanong na sabay nilang kinain ang cookies hanggang sa tuluyan na silang pumasok ng van at parehong nakatulog. Nang magising na si Alora at Andre, ay sakto namang huminto na ang sasakyan sa bababaan ni Alora. Kaagad namang bumaba si Alora at nagpaalam. Sandali! Pagkababa ni Alora, ay biglang nagsalita si Andre kaya napabalik ng tingin si Alora. Bababa na rin ako. Paalam ni Andre sa mga driver at mabilis siyang bumaba ng sasakyan. Hanggang sa tuluyan ng mabilis na umandar ang van paalis. Bakit bumaba ka rin? Tanong ni Alora na nagtataka kung bakit bumaba rin si Andre dahil alam na niya kung saan nakatira si Andre dahil napag-usapan na nila iyon sa loob ng tatlong araw na magkasama sila. Gusto ko rin makilala mga magulang mo. Pag-amin ni Andre. Hindi na kailangan. Kaya ko ng sarili ko. Tsaka nakakahiya ang bahay namin. Di ka bagay dun. Tanggi ni Alora. It doesn't matter to me, Alora. Wala akong pakialam kahit sa kuweba ka pa nakatira. Gusto lang kitang makilala pa. Kontra ni Andre na seryoso pa ang mukha nito. Alam na rin nito ang totoong pangalan ni Alora dahil nadulas si Alora na mabanggit iyon kay Andre nung nag-uusap sila. Bakit mo ba ito ginagawa? Di ba may usapan tayo na kakalimutan na natin ang mga nangyari pagkatapos nito? Pagpapaalala ni Alora. Pero wala akong sinabing hindi na pwedeng magbago ang desisyon ko, Alora. Hindi madali para sa akin
na basta-basta na lamang kalimutan ang mga nangyari sa atin. Kontra pa ni Andre. Ano pa bang kailangan mo? Nakuha mo ng gusto mo. Nakuha ko na rin ang gusto ko. Sige na, umalis ka na. Aalis na rin ako. Taboy pa ni Alora dito. Taboy pa ni Alora dito pagkatapos ay tumalikod na si Alora at nagsimula na siyang maglakad paalis. Gusto kita, Alora. Pagkasabi na ni Andre ay biglang napahinto si Alora sa paglalakad dahil sa narinig. Hanggang sa bigla na siyang hawakan ni Andre para pigilang umalis. Yes, kahit mahigit 3 araw lang kitang nakasama at nakilala. Sigurado akong gusto kita, Alora. Patuloy pa ni Andre. Naramdaman ni Alora ang sinseridad sa mga salitang binitawan na iyon ni Andre. Aaminin niya sa kanyang sarili na kahit siya ay nakaramdam din ng ganong feelings para kay Andre, lalo nung makapag-usap sila't makilala niya ito. Pero hindi na lang iyon inisip ni Alora dahil alam niya na masyadong malaki ang agwat nila ni Andre sa isa't isa dahil sa kanilang estado sa buhay. Ang hindi niya alam na kahit ganon ay magugustuhan siya ni Andre. Alam mo, kung niluloko mo lang ako, huwag mo na ituloy. Wala akong time makipaglokohan sa'yo. Pilit na tanggi ni Alora dahil hindi niya alam kung dapat ba siyang maniwala kay Andre o hindi. But I'm saying the whole truth. Ano bang kailangan kong gawin para patunayan iyon sa'yo? Sabihin mo lang gagawin ko. Sumigaw ako rito, maghubad ako rito. Name it, gagawin ko para sa'yo. Ewan ko sa'yo, Andre. You know what? Kahit tumanggi ka, sasamahan pa rin kita sa inyo. Punto pa ni Andre. Hindi na lang umimik pa si Alora at muli na siyang nagpatuloy sa paglalakad. Samantalang si Andre naman ay pasimpleng ngumingiti dahil hindi na kumontra pa sa kanya si Alora. Sa tuwing lilingunin pa siya ni Alora para tignan kung nakasunod pa si Andre sa kanya, ay mabilis na humihinto si Andre sa pangiti at nagpapatay mali siya na lamang. Nang makarating na si Alora malapit sa bahay nila, napahinto siya sa paglalakad at nagtaka siya nung napansin niyang napakaraming tao sa labas ng bahay nila. Tatay? Nakaramdam ng matinding kaba si Alora dahil unang pumasok sa isip niya ang kanyang ama sa pag-aakalang may nangyari ng masama rito na ang nasa isip nga ni Alora ay baka namatay na ito. Dahil doon ay nagmamadaling tumakbo si Alora na siya namang ipinagtaka ni Andre. Mabilis na sumingit si Alora sa mga taong nasa harapan ng bahay nila at nagmamadali siyang lumapit sa kanilang bahay. Doon ay naabutan ni Alora ang kanyang nanay at tatay na umiiyak sa harap ng picture frame kung saan nandoon ang pagmumukha ni Alora. Napapaligiran pa ito ng mga kandila. Nagulat si Alora sa kanyang mga nasilayan dahilan para malaglag ang kanyang panga dahil sa gulat kung bakit siya ang pinaglalamayan. Ano nangyayari dito? Tanong ni Alora. Humarap pa si Alora sa mga tao kaya naman nanlaki ang mga mata ng mga ito. Nang makita nila si Alora at mabilis silang nagsipagtakbuhan paalis na may kasama pang sigawan habang sinasabing si Alora daw ay nagmumulto. Paano ba naman kasi ay nakasuot si Alora ng mini dress na kulay white. Nakalugay pa ang kanyang mahabang buhok kaya naman akala ng mga ito ay multo si Alora. Diyos ko, por santo por Diyos! Aatakihin pa ako sa gulat sa iyo, anak! Ikaw ba talaga yan? Akala talaga namin nagmumulto ka na! Asik ng nanay ni Alora matapos ipagpilitan ni Alora na buhay pa siya. Binangga pa ni Alora ang kanyang sarili sa pinto para patunayan na hindi siya tatagos dito. Grabe naman kayo, Nay! Pinaglamayan niyo na kaagad ako? Kahit hindi niyo pa alam kung patay na ba talaga ako? Niwala nga dito ang katawan ko. Paano niyo nasabing patay na ako? Reklamo pa ni Alora dahil hindi talaga siya makapaniwala. Kung sabagay, kasalanan niya rin naman ito. Dahil hindi naman siya nagpaalam, pero hindi niya rin kasi alam na aabutin siya ng 3 araw doon. E paano ba naman? 3 araw ka nang nawawala! Tapos may nakapagsabi na huli ka raw nakita sa tabing dagat dyan! Tapos nakita pa namin itong bracelet mo sa tabing dagat, oh! Paliwanag ng nanay ni Alora na pinakita pa nito ang sinasabing bracelet. Nay naman eh! Hindi naman po yan sa akin! Marami naman po kasing may ganyan! Ito yung sa akin, oh! Kontra ni Alora na kinuha niya pa sa bag niya ang bracelet. Pinagtabi iyon ng nanay ni Alora at parehong-pareho nga ang dalawa. Ay, hayaan mo na! Ang mahalaga naman eh! Buhay ka pa, diba? Panggagaslight ng nanay ni Alora. Nabigla lang kasi ako, Nay. Akala patuloy ng mga tao eh multo ako. Nagtakbuhan patuloy sila sa takot.
Paliwanag ni Alora dahilan para matawa si Andre, kaya naman sabay na napalingon sina Alora at ang kanyang nanay kay Andre. Sino ka? Kasama mo ba tong anak ko? Ngayon ko lang kasi nakita to eh. Usisa ng nanay ni Alora. Ah, sorry po. Paumanhin ni Andre. Ako nga po pala si Andre Lemon, boyfriend ni Alora. Pagpapakilala nito. Dahil sa sinabi ni Andre ay lumapit sa kanya si Alora. Anong pinagsasabi mo dyan? Sinabi ko bang pumapayag na ako? Bulong ni Alora kay Andre. Eh bakit? Hindi ba? Hinayaan mo nga akong samahan kita rito. Alam ko namang kahit hindi mo sabihin eh, gusto mo rin ako. Tsaka, dun din man yun papunta. Katwira ni Andre. Grabe din tiwala mo sa sarili mo, no? Namimiloso pong tanong pa ni Alora dito. Of course, kukontra ka pa ba eh, may nangyari na nga sa atin. Not just once, but thrice. Punto pa ni Andre. Sige nga, I dare you. Kung hindi mo ako gusto, tumingin ka sa mga mata ko. Tapos sabihin mong hindi mo ako gusto. Panghahamon pa ni Andre. Tumingin naman si Alora sa mga mata ni Andre. Pero imbes magsalita, ay napangiti na lang si Alora. Buisit ka talaga eh, no? Yun na lang ang nasabi ni Alora dahil alam niyang talo siya sa puntong iyon. Nagtanan ba kayong dalawa kaya kakauwi niyo lang? Maya-maya ay nagtanong bigla ang nanay ni Alora dahil ito pa lang ang pagkakataon na makapagsalita siya dahil kaka-recover pa lang niya sa gulat nang malamang may boyfriend na si Alora. Hindi na niya tinanong pa si Alora kung totoo ba ang sinabi ng lalaki o hindi dahil hindi naman iyon itinanggi ni Alora. Sabay naman na palingon sina Alora at Andre sa nanay ni Alora. Hindi na ya! Mabilis na tanggi ni Alora na nauutal pa. Bigla po kasing nag-collapse si Alora sa trabaho kaya tinulungan ko siya. Tinala ko po siya sa ospital kaya ngayon lang po siya nakauwi. Pagdadahilan ni Andre dahil napansin niyang hindi makaisip si Alora ng idadahilan. Opo nay, ganun nga po ang nangyari. Ganun ba? Osha, salamat sa tulong mo iho ha? Mabuti na lang ay nandyan ka para iligtas ang anak ko. Pasasalamat ng nanay ni Alora kay Andre. Paano ba yan? Parang pasado na ako sa nanay natin eh, este, nanay mo. Bulong ni Andre kay Alora. Akala mo lang yun, pero dyan ka nagkakamali. Anong ibig mong sabihin? Ngumuso si Alora kaya naman napalingon si Andre kung saan ngumunguso si Alora. At nakita ni Andre ang nanay ni Alora na naglalakad papalapit sa kanya na may daladalang anim na malalaking container na abot hanggang sa may tuhod ni Andre ang taas nito. Ano pong gagawin ko dito? Tanong ni Andre matapos iabot sa kanya ng nanay ni Alora ang mga container na iyon. Ano pa nga ba? Di ipag-igib mo kami ng tubig doon sa poso. Sakto, ubos na ang stock namin ng tubig dito. Paliwanag ng nanay ni Alora. Ano? Kaya ba o hindi? Nang hahamon pang tanong ng nanay ni Alora. Oo naman po. Siyempre, kaya ko po. Kulang pa nga to eh. Dagdagan niyo pa po ng anim. Pagpayag naman ni Andre kahit naguguluhan kung para saan ito. Sinamahan naman ni Alora si Andre para umigib ng tubig. Hindi naman sa nagre-reklamo ako ah. Pero para saan ba itong pag-iigib ko? Nagtataka lang talaga ako. Tanong ni Andre nung makadalawang balik na siya sa bahay nila Alora para dalhin pa isa-isa ang container na may lamang tubig. Hindi mo ba alam? Ganito ang paniligaw dati. Kailangan mong pagsilbihan ng babae para patunayan mong karapat-dapat ka. Para na rin pumasa ka sa mga magulang ko. Paliwanag ni Alora habang siya ang nagbobomba ng tubig habang sinasalo naman iyon ni Andre sa container. Ayun lang pala. Kaya ko to. Malakas ang loob na tugon ni Andre. Nagpatuloy na siya sa pagbuhat ng mga container hanggang sa matapos na siyang mabuhat ang 12 container papunta sa bahay nila Alora. Sa mga sumunod na araw ay nagpabalik-balik si Andre sa bahay nila Alora. Marami pang pinagawa sa kanya ang nanay ni Alora, gaya na lang ng pagsibak ng mga kahoy at pagpapaluto sa kanya gamit ang mga kahoy na sinibak niya. Ngayon ay nasa pagkainan sila para tikman ng nanay ni Alora ang niluto ni Andre na adobong manok sa gata. Napalunok ng sariling laway si Andre matapos sumubo ang nanay ni Alora ng niluto niya. Walang ekspresyon ang mukha ng nanay ni Alora habang ngumunguya ito. Pagkatapos ay nilunok na nito ang pagkain at uminom ng tubig. Ano pong lasa? Masarap po ba? Kinakabahang tanong ni Andre.
Seryoso naman siyang tinignan ng nanay ni Alora bago ito nagsalita. Sobra akong nalungkot. Seryosong wika ng nanay ni Alora dahilan para makaramdam ng matinding takot si Andre dahil akala niya'y hindi na nagustuhan ng nanay ni Alora ang niluto niya. Sobra akong nalungkot kasi. Bakit ngayon mo lang ako nilutuan ng ganito? Ang sarap mo naman palang magluto! Nakangiting pag-amin ng nanay ni Alora. Akala ko po talaga hindi niyo nagustuhan. Kinabahan ako ron. Wika ni Andre na nakahinga na siya ng maluwag. Pagkasabi no ni Andre ay bigla namang tumakbo si Alora papunta sa lababo dahil sumuka ito ng sumuka. Hanggang sa sumunod na araw ay nagtaka na sila dahil may mga sintomas na si Alora para sa pagbubuntis. Kaya naman, nag-rest si Alora at doon nila natiyak na buntis nga si Alora. Dahil doon ay wala nang nagawa pa si Alora kundi aminin ang totoo na may nangyari na nga sa kanila ni Andre. At iyon ang dahilan kung bakit siya nabuntis. Natanggap naman iyon ng nanay ni Alora dahil wala na rin naman siyang magagawa lalo pat nagbunga na iyon ng bata. Kahit ganon, hindi pa rin tumigil si Andre na patunayan ang sarili niya kung gaano niya kamahal si Alora. Hanggang ngayon ay ginagawa niya pa rin lahat para ipakita kay Alora kung gaano niya ito kamahal. Lalo pa ngayon na magiging ama na siya ng pinagbubuntis ni Alora. Na-appreciate naman ni Alora lahat ng effort na ipinapakita ni Andre. Kitang-kita niya ang pagiging seryoso sa kanya ni Andre. Kahit sa mga check-up niya, hindi siya nito pinapabayaan dahil palagi siya nitong sinasamahan. Binibilhan siya ng masustansyang pagkain, inaalagaan ng sobra si Alora at ibinibigay niya lahat ng pangangailangan ng kanyang mag-ina. Samantalang ang tatay naman ni Alora ay patuloy na nagpapagaling sa ospital at kahit papaano ay bumubuti na ang kalagayan nito. Nangako pa ang tatay ni Alora na aatan siya sa kasal ni Alora para ihatid si Alora sa altar, kaya magpapagaling siya. Hindi naman nabigo ang tatay ni Alora dahil natupad nito ang ipinangako niya at inihatid niya si Alora sa harap ng altar para ipagkaloob itong kaisa-isa niyang anak kay Andre na mapapangasawa ni Alora. Naging matagumpay ang kasala ni na Andre at Alora at ngayon ay masaya silang nabubuhay kasama ang kanilang kauna-unahang anak na ubod ng kulit. Wakas. Hello po! Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta at pakikinig sa mga kwento ng Inday series. At dahil dyan, shout out to our avid listeners kagaya nina Jasmine Lacanlale from Tinang, Concepcion, Tarlac, Irene Diaz listening from Buenavista, Guimaras, Jocelyn Labugin from Hong Kong, Mirna Alban from Davao City. Hello din to Bel Pongasi listening always from Malaysia, Babylin Muelo Albania from Kuwait, Emily Placido from Tagum, Davao del Norte, Juby Hernandez working in California. Hello din to Janilyn Ramos, OFW from Qatar, Zujaja Akniok from Abu Dhabi, UAE, at Melanie Cervantes from Hong Kong. Hanggang sa muli po, ingat!